po tayo ng intro video para sa ating mga vlog. Unang-una, kailangan meron po tayong background music na panglagay doon. Dapat yung background music na wala po siyang copyright. Pangalawa is yung picture or template na ilalagay natin doon. Kung meron na kayo, punta po tayo sa application ni CapCut. Sa mga wala pa po palang application, punta lang po kayo sa Play Store at i-download po yun. Na-download nyo na, open na po natin yung application. Click nyo project. Punta po tayo sa stock videos. Pipili po tayo dito ng naka 16:9 na pang background kasi yan po yung required ni YouTube. Pili po tayo dito sa dalawa, either white or black. Ito na lang black. So, click natin yung add. Siya, 5 seconds lang po siya, guys. So, gawin po natin siyang 7 seconds. So, hindi siya ma-drag. So, yung gawin natin, copy na lang po natin siya. Punta tayo dito sa ilalim. Hanapin po natin yung copy. So, ito po siya. So, naging 10 seconds na. Adjust na lang natin siya para maging 7 seconds lang. Nasa inyo na po, guys, kung depende po sa inyo kung pahabain pa po ninyo yung inyong mga intro video. Pero yung sa akin ginawa ko lang yung 7 seconds para iwas po tayo sa copyright. Kung gusto nyo habaan yung inyong intro, halimbawa, gawin siyang 10 seconds, make sure nyo lang po na yung background music na ilalagay nyo is wala po siyang copyright. So, pagkatapos, maghanap po tayo ng music. Punta po tayo dito sa audio. Click ng sounds. Punta po tayo dito sa device. And then, click natin itong from device. Hahanapin po natin yung download po nating sound na gamitin natin sa ating intro video. So, halimbawa guys, ito yung sa akin. At, yan na po siya. I-cut po natin yung music kasi mahaba po siya. Sundin lang po natin yung kung ilang seconds yung sa background po natin. Dito po siya. So, i-click po natin itong sound. Then, click natin yung split. Select na po siya sa part na puputulin natin. Click natin yung delete sa ilalim. So, andyan na siya, guys. Next natin gawin is lagyan po siya natin ng templates. So, punta po tayo dito sa ilalim. Click po natin itong overlay. Then, add overlay. Then, balik po tayo ulit sa stock videos. Pasensya na guys kasi mahina po yung signal ko. So, pipili lang po kayo dito kasi madami po siyang nire-recommend si CapCut na pwede nyo gamitin para mapaganda po yung inyong intro. Explore nyo lang siya, guys. Halimbawa, ito po yung gagamitin natin. So, i-try po natin ito. Click add. Lagyan po siya natin, guys, ng effects. Tayo dito sa ilalim. Then, click natin yung effects. Click video effects. Then, pili po tayo dito ng ilalagay nating effects doon. Diba, ito po siya. Kung gusto nyo guys, pwede na natin ito habain hanggang sa dulo. Dito po siya. So, ayan na siya guys. So, gawin natin, lagyan naman siya natin ng ating picture. So, itansya po natin kung saan banda natin siya ilalagay. Halimbawa, dito po siya ilalagay po siya natin dito. Punta tayo dito sa ilalim. Click natin itong overlay. Add overlay. Hanapin po natin guys yung picture na inilagay po natin sa profile natin sa YouTube. So, ito po yung sa akin. Click natin yung add. So, dyan na siya. Yung gawin po natin dito, lagyan po siya natin ng shape yung ating picture. Punta po tayo dito sa ilalim. Click po natin itong mask. Meron po dito heart, rectangle, circle. So, depende po sa iyo. Sa mga babae, pwede din yung heart. Meron ding star. Pero kalimitan na ginagamit is yung circle. Ito na lang po yung gamitin natin yung circle. And then, adjust po siya natin. So, ayan na siya.
click natin itong check. Try natin. So, ayan na siya guys. Pabahin po natin itong picture hanggang dulo ng sound effects. Diba yung sound effects is 7 seconds po yun kanina. Susundin po natin yun. I-drag lang po natin. Dito siya. So, ang gawin po natin, lagyan po siya natin ng effects yung ating picture. Click natin yung picture. Then, punta tayo sa effects. Video effects. And then, pili po tayo dito. Itong papasok siya. Try natin. So, ayan na siya. And then, itong huli, pwede din siya nating lagyan ulit. Click natin ito. Then, animation. Try natin sa combo. And so, diba ito guys? Try natin. So, kayo na pong bahala magpaganda ng inyong mga intro guys. Halimbawa, lagyan po siya natin ng ating pangalan. Halimbawa, dito po, pagpasok niya, maglagay po tayo dito ng pangalan ng ating channel. Click po natin dito sa ilalim. Add text po tayo. Name ng channel. Ilongga Mix TV. So, adjust lang natin. And style. Itong style. Ito. Effects. Ito. Animation. Lagyan siya natin ng animation. So, anong yung animation ilalagay natin? Pili po tayo dito. Mahina po yung signal. So, halimbawa ito po siya. Click natin. So, try natin. So, ayun po siya. Pabahin po natin itong name. Umutin po natin dito sa dulo. Yan siya. Halimbawa, gusto nyo sang lagyan ng subscribe button, punta po tayo sa overlay. Hanapin po natin ito sa ilalim. Overlay. Then add overlay. Dapat meron na po kayong subscribe button na naka-download. Halimbawa, ito po siya. Lagay natin doon. Add. Naka-green screen siya. Once naka-green screen, punta po tayo sa chroma key. Yung chroma key makikita sa cutout. So, ito, click natin yung cutout and then chroma key. And i-drag po natin siya palabas. And then intensity. Then i-click natin yung check. Adjust po natin siya. Halimbawa, dito siya natin ilalagay sa ilalim ng ating pangalan. Try po natin. So, ayan na siya guys. Paliitin po natin. Adjust po na itong subscribe button natin. Then, drag. Palitin po natin hanggang dito. Hanggang last din ng picture. Try natin. So, punta po tayo dito sa ilalim. Adjust po natin yung subscribe button. Hanggang dito lang po siya. So, ito, adjust din natin. Ba't yung pangalan? Yung name, adjust natin sa text. Mahaba po siya. Adjust po natin ito. Try natin. So, ganyan po siya guys. Try natin ulit. So, ganyan lang po siya guys. Depende na po sa inyo guys kung meron pa kayong ilalagay na
maartihan sa inyong mga intro video. Basta ito lang po yung mai-share ko po sa inyo. At least meron po kayong idea kung paano gumawa. Lalong-lalo na po sa mga baguhan na wala pa pong idea. So hanggang dito lang po guys yung aking video. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell para mag-updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po.